Ay mga team, meron tayong bisita dito na MG ZS. Ang issue ho nito is no start, no crank, no start. Ito, walang redondo. Ah, click lang, as in wala rin talaga. Ang naging issue ho nito is yung sensor nyo. Yung mapapansin nyo naman pag tumapak ho kayo ng brake, mapapansin nyo pag hindi umilaw tong brake light nyo, is automatic ko may problema po yung mismong brake light switch nyo, yung sensor po mismo. Ngayon ang nangyayari po dyan kasi yung pinaka spring po nya masyado pong manipis, kaya ang nangyayari kahit bumili kang bago, mga ilang taon lang paulit-ulit na nangyayari, bibili ka ng bibili ng sensor. Ngayon no, gumawa tayo ng paraan para maayos natin yung sirang brake sensor switch. Ngayon no, ang nangyayari ho kasi dyan, dahil sa spring mismo, sobrang nipis po ng pagkagawa ng sensor na yun, spring. Kaya nangyayari, napuputol po siya. Yan, papakita namin sa inyo kung ano yung naputol dito sa sensor ng brake light switch na to para makapag-start tayo ng MG ZS. Ito mga team. Dito po tayo sa shop namin yan mga team. Kung makapansin nyo, dito tayo ngayon. Ngayon, ipapakita ho natin sa kanila. Ito po mga ka-team. Ito ang mismong spring. Yan. Kung mapapansin nyo mga ka-team, putol oh. Ngayon, ano ba gagawin natin para hindi na tayo bumili ng buo? Mag-upgrade tayo ng mismong spring. Ayan. Mag-upgrade tayo para hindi na tayo bibili ng sensor. Nakakalas na po yan mga ka-team. Ito, kung mapapansin nyo, kinalas natin. Issue kasi yan, masyadong manipis yung spring ng pagkagawa, kaya napuputol agad. Ayan, ayan mga ka-team. Ngayon ikakabit natin yung spring para makita nyo rin. Ayan, si Chip Bray, kaway Chip Bray. Anong nangyari dyan Chip? No crank, no start. No crank, no start. Okay naman ang battery. Ayan, ang napansin namin sa MG, sa mga ginagawa naming MG, ganyan po, yung spring nila mismo masyadong manipis, kaya napuputol, kaya hindi na makapagpa-start. Ayan, ang gagawin natin dito, i-upgrade natin yung spring nya para makapag-start siya, saka tumibay. Ayan, papansin nyo, putol yan, tatlong putol po yan mga ka-team ha. Okay mga ka-team, ito yung in-upgrade natin na spring para hindi na siya maputol. Ayan, isaswak lang natin yan para naka-upgrade siya, kasi nangyayari sobrang nipis ng spring. Ayan, ikakabit na natin, tapos subukan na natin na start. Sige Chip, assemble mo na to. Ayan, tinuturo namin sa inyo to para kung mangyari sa inyo, alam nyo po kung anong gagawin nyo. Kakabit na natin, assemble na natin mga ka-team. Ito yung putol nyo, mahaba ho yan mga ka-team, kaya lang ho, putol-putol na kasi. Ayan, putol-putol na siya. Ayan, mahaba yan, tatlong putol na nangyari, kaya hindi na makapagpa-start. Ngayon naikabit na natin. Kabit na natin itong mga na to. Sa bagay hindi na magagalaw yan Chip na ito. May guide pa yan. Ay, hindi pala to. Sorry. Iba pala yung hawak ko. Yan. Tapos make sure nyo lang rin yung adjustment nyo, kasi pagka sumagad yung adjustment, pag umistart kayo, pag tumuko dyan, hindi uusad dyan. Ayan, okay na. Akin na Chip, pakita yan. Ayan mga ka-team, kung pansinin nyo, okay na po siya. Ayan. Ngayon, ikakabit na natin and then makapag-start na tayo. Okay, ganda na ng play niya Chip. Ganda ng tulak. Okay, kakabit na ni Chip. Ayan. Yan lang po mga team, madali lang naman po ikabit yan. May nut lang naman yan. Tanggalin nyo lang rin kabilaan para mahugot natin. Saglit lang po ikabit yan. Ipapakita ko sa inyo, pag kinabit nya na, silipin natin doon sa ilalim para mapansin nyo kung paano kinabit. Ayan, MG 2 years pa lang po to. Nagkakaproblema yung una,
napapa-start pa. Yung mga sumunod, hindi na umi-start. Ayan po ang nangyayari dyan. Cancel muna natin, may tumatawag. Pasensya na, medyo mahaba yung video namin ha. Kasi wala nang cut to, dire-diretso na. Kaya pagtyagaan nyo na lang po. Pahintay-hintay na lang po. Isa pa pala ang issue nito, yung nasira yung brake switch niyan, pinilit namin i-start, pinilit namin i-contact. Ang nangyayari naman, pag hindi ka nakatapak ng sagad, yung mismong cambio mo naman, hindi mo mailipat sa drive, reverse, lahat hindi mo mailipat. Napa-start namin pero hindi mo mailipat sa cambio. Kailangan yung pinaka-contact ng brake sensor switch na yon magtugma-tugma sila para mahila mo yung cambio. Ayan, isa pa pala yan sa nangyari sa amin, yung pinuntahan namin to. Ayan. Ano to? 2 years pa lang sa may-ari, nagkaroon na ng issue. Umi-start naman pag dinadala doon. Tapos mga ilang linggo, hindi na naman mag-start. May time na naman mag-start, may time na hindi na naman. Ayun po yung mismo nangyayari dito. Nakabit mo na, chip? Yan, ipapakita natin ngayon sa inyo yung pagkabit nito kung paano kinabit. Tapos naman po, ang gagawin natin, i-start naman po natin kung i-start na po siya. Yan, tandaan nyo lang po yung mga sinasabi namin. Baka mangyari po kasi sa sakyan nyo. At least po, may idea po kayo. Kami naman po nagbibigay ng DIY tips para sa mga sasakyan ng mga ginagawa po namin. Yan. Sa likod, yan. Yan, puro mga troubleshooting po lahat. Yan, pa-subscribe na rin po ng aming channel para naman po susuportahan nyo naman po kami sa aming YouTube channel. Pa-like na lang po and then subscribe para pagka itong mga MG na to, gagawin natin to ng mga content. Okay na, chip? Papasilip naman natin ha. Teka lang, papasilip ko ng chip. Okay, ayan na po yung posisyon niya. Yan, mapapansin nyo. Yan, ganyan na po yung posisyon. Yan, pwede mo ipantay lang. Okay, chip? Lagay na ng battery. Start na natin to. Kung mapapa-start na natin. Ayan, mga ka-team. Ito yung keyless niya. Yan. Okay, start na natin. Ito kasi pinuntahan natin to, hindi na may start. Okay, brake. Yan, tapak tayong brake mga ka-team. Check nyo nga kung may ilaw na sa likod. Ayun, mayroon ng brake light, then start. Okay mga ka-team, ganun lang po ang sekreto kung paano natin mapapatino yung ano natin, brake switch natin. I-upgrade lang natin yung yung pinaka-spring para hindi na kayo bibili ng assembly. Okay, maraming salamat po sa pagsubaybay niyo sa amin sa Team Danos Auto Repair Shop. Chip, kaway. Ano masasabi mo sa brake light switch nila? Okay, sa sensor na. mahina yung Mahina yung spring mga ka-team. Tayo kasi in-upgrade na lang natin para hindi na rin bumili yung may-ari. Okay, maraming salamat. Magandang umaga. Paalam. Sige, ulit pa. Ayan, nakakambyo na rin natin mga ka-team. Sige nga, Chip. Papatay nga ulit. Okay, start. Okay, maraming salamat po mga ka-team. At i-sign out na natin to kasi masyado na mahaba yung video. Thank you. Paalam. Team Danos Auto Repair Shop. DIY tips. Thank you. Salamat.